back to another vlog. So for today's video, I'm gonna vlog, but I don't know what to vlog, or I don't know what this video is gonna be all about. But I think this is just gonna be a random vlog of me talking. Pero kanina meron ako naisip na ipaprank ko yung mga friends ko. After ko nang maligo, kasi maliligo pa ako. Wala pa akong ligo, te. 3 days na. Nagpapalit-palit lang ako ng mga damit. Pero hindi pa talaga ako naliligo. But yeah. Wait, what else? Oh, yun lang. So, maliligo muna ako and I'll be right back. So, I'm done taking a shower. But before I prank my friends, I'm cooking cheesy tuna pie for our breakfast. It's now 10:50 a.m. and I don't know, maybe this is brunch na. Pero malapit na naman ako matapos and I'm also filming for my TikTok. So, if you want to see how I made the cheesy tuna pie, just go to my TikTok at @SkyerSwan and don't forget to follow. Oh, by the way, this is the sneak peek. Yan, behind the scenes. My tripod. Yeah, adios. Bye. This is the finished product. It's so cheesy. So good. Watch my TikTok if you wanna know how. Hi guys, I'm back. So, ayan, tapos na po akong magluto. Ah! Ayan, tapos na po akong magluto. It's so yummy. Kuhang-kuha ko yung tuna pie sa Jollibee. But I think this is better. Char, filler. Pero yeah, super masarap talaga siya. Just follow my recipe. Nasa TikTok. And yeah, you're good to go! Okay, so I'm back in my room. And super busog ako guys sa niluto kong tuna pie. And now I'm looking for my lip tint. Kasi magli-lip tint ako before we start the prank video call. Wait. Para hindi ako magmukhang pale. Ayan, okay na yan. The lipstick that I'm using is from Maybelline. This is Sensational Liquid Matte in the shade. Walang nakalagay. Best Babe. Okay, let's start. Okay, so maghahanap na tayo ng first bibiktimahin natin. So, yung first na bibiktimahin ko is yung friend ko na TikToker / vlogger din, and schoolmates kami schoolmates kami. Hindi kami same ng course kasi tourism siya. Tatawagan ko na si Alexa. So this prank call pala is inspired by Benedict Kua. So shout out Benedict. Ko siya. Hindi sumasagot si Alexa. Wala day, di siya matubag day. Mangita taglain nga biktima be. Guys, sa cellphone na lang. Wait. Tatawagan ko si Nicole kasi nag-miss call ako tapos hindi niya sinagot. So let's try. Hindi niya tubagon. Sabi niya, wag daw vid call. Tapos sabi ko, busy lang, 2 minutes. Bugo. Sabi niya, hindi daw siya magka-cam or hindi daw siya mag-on ng cam niya. So, ako lang daw. Sabi ko naman na, need ng cam mo. Fail gina ang first. Oy, ganun siya. Nanawag na siya. Flo! Sama! Camera! Ay, kailangan Parang sama na. Wala! What? Buisit dyan. Fail, ginapirmi ang first, guys. Maglagot siya ko eh. Huwag yung kay ayaw prank ploy. Bye! Bye! Sabi ko naman sa inyo, diba? Fail talaga yung first. Wait lang, na-stress ako sa first victim natin, guys. Hindi siya nagko-cooperate. Okay, second victim na ta. Second victim ko, barkada ko to sa classroom. Yung first na victim ko was also my barkada sa classroom namin. AJ, don't let me down. Makatawa mo ko, uy.
Hindi niya sinagot yung tawag ko, guys, kasi nagsi-CR pa daw siya. Ano ba yan? Fail yung mga prank natin. Okay, let's go. Let's go! AJ, don't let me down. Lisod biya ka ni prank ni Bayhana. AJ. AJ. Onya na ha. Tawag lang onya. Tawag lang onya. Bye. Ay, thank you Lord, thank you. Na-prank na dyan ka, Day. First time, Steph. Oh, first time. Sige, thank you. Say bye. Bye. Okay, so success yung second victim natin. Actually, hindi ko na in-expect na na mapaprank si AJ kasi tuwing ang ingay. Tuwing nagpa-prank ako, siya yung palaging unang nakakahalata. So, this time, ayan, very good to guys. Very good. Woo! Let's go. Okay, na-inspired ako mag-prank. Tugoy po na nila mag-online. Uy, it's already 12:30 PM. Tapos, hindi pa sila gising. Okay, ganito yung trick para sagutin nila yung video call mo. Sabihin mo yung 3 lines na to. Uy, na ako'y chika, OMG. Tapos, tawagan nyo sila. Kapag nag-reply na sila, dyan nyo na sila tawagan. So, sasagot sila. Kasi, makikurious sila kung anong chika nyo. Okay, so we have a third victim na may nag-reply. So, ayan, tatawagan natin si Jane. Si Jane is nasa Canada. Nag-migrate na siya. So, yan. A little background lang. Okay, wait. Oh. Jane! Jane! Unya na tawag ha? Unya na? Unya, yawa ka ga video ka no. Hi, bye. Hi, miss you. Musta naman? Honey to your vlog. Okay, so next is si Luis. Mukatawa mong kugod. Luis! Oh. Unya na tawag ha? Unya na lang tawag. Ha? Unya na lang tawag. Unya na lang tawag. Yes! Success! Hello! Nag-vlog ko. Kayo ako'y content today. Muna akong content. Hi. Hi! Sir, Follow her on TikTok, ha? Subscriber. Thank you! Ha? Pumora man. Bye! Say bye. Okay, si Cheska. Busy si Cheska, guys. Nag-makeover siya sa room niya. I'm pretty sure today is her day 2 of the room makeover. So, ayan. Bulabugin natin siya. Hindi daw siya ka-vid call kasi nandun siya sa kitchen nila. So, pinapunta ko siya sa kwarto nila. Saglit lang. You're about to get pranked, Jane C. Cheska! Hello. Oh. Cheska, asa ka? Di ko kita di mo. Prangkal. Prangkal. Pare, ano nga na? Visit ganing bayhana. Kanong kibaw ka? Ang salat. Kanong kibaw ka? Kabaw, di ko. Prangkal sa biyatak. Kita sa sila si mong naong, uy. Ay. Painter na painter, ah. Karon imong day 2, di ba? Ha? Karon imong day 2? Yes. Okay, sige. Two. Amping dia. Okay, dara. I should be the one to call, not them. So, I'm gonna call them again. I'm gonna call her again. Alexa! Hi, Beth. Hi, Beb. Unya na ha. Kuha na ako. Unya na tawag ba? Ha? Di ko kita di mo. Oh, ano man? Unya na tawag balik. Oh. Sige, go. Hindi niya na-gets. Oh my God, wait. Try natin ulit.
PJ, ansa man? O niya, natawag balik ka? Sa man. Ansa man? Ikaw may nagpatawag. Ha? Ikaw may nanawag. Pwede ka mo VC? Ikaw may nanawag. O niya na. Napakagibot. Ha? Ako yung gusto niya. Oo. Ano rin pwede ka mo VC? Ha? Ikaw, o niya na ako matawag. Joke. Hi guys. Good. Okay, bye na. Dagan pa tawagan. I mean, sa prank. Bye. Beb, gano'n nanawag ka? Ano sa man? Uy, kabati na ko brown. Ha? Gano'n nanawag ka? Kasi tuyo ni mo. Ikaw, hinawag mo. Ha? Abi kong nakikon. Ikaw may nanawag. Ay, ako di ay. Unya na, unya na. Ay! Hey, say hi. Nag-vlog ko kayo ko'y content today. Hi, subscribers. Gagawin kayo. Lagi. Sige, thank you. Bye. Okay, so, next victim, si JV. Day. Unsa man? Ano nanawag ka? Ano nanawag ka? Unya na lang, unya na, busy pa ko. Ano nanawag ka? Ha? Wala, ay nangutan. Ay, nga makaunsa na kita mo, day. Dili ba? Kasi idol. Ha? Nari ko gi-chat king ana. Oo, anak ako, imo idol. Ha? Wala man. Abi kay ko ikaw nanawag, di ba ikaw may nanawag? Ikaw may nanawag na ko. Ikaw. Hala. Goodbye. Oh, yan mo. Masutaan niya na unsa. Kaya ba, chigadora kay ta. Tuwi na kung ano na mga chestnuts dito. Wala, oy. Buti ka kung taong dayo mo. Ina, say hi. Bye. Follow. Uy, nakita yung mong cleavage, doy. Wag! Kuya, mas skandal ta. Bakit karon? Oh, para niya i-upload. Iskat on niya, dahil niya ako, ay nga niya akong naong niya, hindi kayo matawa. So next victim natin is a friend from the blogging industry, si Ate Liza. Ate! Delay! Hi! Oh, ano nanawag ka? Ako din na. Oh! Wala ko nanawag, uy! Ay, wala na ka nanawag? I-chat lagi ka na ko. Asa? Diri. Hello! Miss you! Nag-prank ko! Thank you for pranking me. Ah. Follow her on her TikTok account, guys. Christian, watch out. Hello. Hello, unsa man? Ay! Gaga, artistic ka. Unsa man? Ha? Ha? Artistic ka. Nga naman? Hindi mo itawagan sa Instagram. Nanawag ko? Oh! Ano ba? Dilito ako. Frank, eh? Nganong kibaw ka? Makalagot. Kaya nakaiganisan ko sa conference. Ay, really? When? When? Pero wala na akong i-video mga 1 week ago. Amaw di ay na-filter ka, kaya parang gwapa ka. Hoy, buang dili. Oy, karon ako nag-filter nga kita gasturya. Ano na ko yun? Okay, so mag-edit na sana ako ng video kaso may nag-chat sa akin. So, gising na si Rose and I'm going to call her right now. Siya yung last na ipaprank natin today. Rose. Rose. Ngano nanawag ka? Ano man?
busy. Yan ako? Oy, yan na. Okay, busy pa ko, busy. Busy. Say hi! Ay, sig pa na, Bon. Kasi, wag ako dito. Mag-boy. Just woke up. Just woke up. Uy, amin ako. Busy din. Ay, gato. Sige, Day. Thank you. Ikaw ko last victim today. So, Ay, nako. It could be weird, but I think I'm into it. You know, I'm one for the overly passionate. I like you, and I loved him. We could all be the best kind of friends.